Just Vlog once, andito po guys, Santo Niño de Cebu. Cebu City Hall. Babalik po tayo dito guys, gawa din natin ang proper na vlog. So, sneak and preview lang po to. Makita nyo yung Magellan's Cross. Subukan po natin pasukin mga kadyas. Thank you, Chip. Tradisyon at kultura natin mga Pilipino ng mga Cebuano, mga kadyas. Dagkot ng kandila, tapos tampo sa imuhang kayuhan, sa imuhang mayong panglawas. Before mga kadyas, doon ito sa loob, ngayon dito na nila nilalagay sa labas. Yung mga wishing well nyo sa buhay. Cebuano pa mga kadyas, dagkutanan. Ito po yung pilgrims mga kadyas. So iba ito mga kadyas ng panahon ng Lindol 2014. Hindi ako nagkamali. Itong kampanaryo na to, nire-repair na nila yan. Dito yan ang ulo. So walang bawal dito mga kadyas, pwede ka makapag-picture, magkuha ng video. So all out freedom dito sa bansang Pilipinas. My beloved Cebu mga kadyas, Basilica Minore del Santo Niño. Viva Señor, viva Beb Señor. Bisayang dako, Cebuano tabay. Genuine na imahe ng Santo Niño nandun po.
Maglagay lang tayo ng donation mga kadyas. Original imahe ng Senyor Santo Niño na dinadala nila dito. Paris office mga kadyas. Kayo ay mag-sponsor ng pamisa, binyag, kasal, namatayan, kahit iba pa, mga Thanksgiving mass. Ito po yung office nila.